Taong 2016, umapak sa unang pagkakataon ang batang Pinoy boxing prospect sa bansang Amerika. Ang undefeated na tubong Sultan Kudarat, ang southpaw na si Jobert Alvarez alias Little Pacman. Nakalaban niya dito ang dating IBO International Super Bantamweight Champion na si Miguel Cartagena alias No Fear. At sa laban na ginanap sa Florida ay ginulat ng Amerikanong si Miguel Cartagena ang Pinoy sa lakas. 2 beses itong bumagsak sa round 1, panga ang kahinaan ni Little Pacman. Dos buenos uppercuts del boricua ahora. ¡Oh! ¡Qué zurdazo! Oh, wow. ¡Qué zurdazo le acaba de dar! Se reanuda la acción, buena derecha, otra vez de Cartagena, lo tiene Cartagena. ¡Ay, a la lona otra vez! Ito ang pinakauna niyang talo na via TKO. Sa sumunod na taon, isang dugong Pinoy ulit ang nakaharap nitong si Miguel Cartagena alias No Fear. Ito ay sa katauhan ng dating 2 Division World Champion na si Brian The Hawaiian Punch Viloria. Inakala yata nitong Amerikano na mahina niya itong si Viloria dahil maedad na ito na 36 sa kanilang laban habang siya ay 25 pa lang. Sa mismong bakbakan nila ay may lakas ng loob pa itong si Cartagena na makipagsabayan sa isang alamat, pero di umobra ang pagiging alias No Fear ni Cartagena. Dinurog lang siya ni Viloria. 5th round lang ang itinagal sa laban. Referee na mismo ang nagpatigil sa bakbakan dahil lupaypay na ang alias No Fear ng Amerika. Sabay nating balikan ang laban ni Brian Viloria alias The Hawaiian Punch kontra sa alias No Fear ng Amerika na si Miguel Cartagena. Ang laban na maituturing na wristback ni Viloria para sa nagpatumba at tumalo sa Pinoy prospect noon na si Jobert Alvarez alias Little Pacman. Dito sa unang rounds, matapang na nakipagsabayan sa suntok itong alias No Fear, tila gustong ubusin agad ang hangin ng mas matandang si Brian Viloria. Round 2 ganun pa din ang takbo ng laban. Mas agresibo itong mas batang si Cartagena. Mas nakakatama din ito ng mga solidong suntok. Tila gustong tapusin na agad si Viloria. Round 3, tuloy pa din ang laban. Dahan-dahan na ding sinasabayan ni Viloria itong agresibong Amerikano.
Round 4, bumabawi na si Viloria. Mga solidong counter ang binibigay sa kalaban na talagang nagpapaalog sa ulo nito, napapayakap sa sobrang hilo. At dito sa round 5, sinabon at binanlawan na ni Viloria itong si Cartagena ng mga suntok. Tinigil na rin agad ng referee ang laban para maiwasan ang mas malala pang kapahamakan. Panalo via 5th round KO ang ating pambato. Di umubra ang alias no fear ng Amerika na si Cartagena sa lakas ng mga suntok ni The Hawaiian Punch Brian Viloria. Matagumpay na nakarisbak sa tumalo sa Pinoy prospect noon na si Jobert Alvarez alias Little Pacman. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.